sa Binday Dam. Alam mo kung gaano kalakas yung tubig. Bukas yung mga gate. Nawala yung mga bahay, mga resort dito. Dati yan dyan, may resort yan dyan. Mga ginagawa nilang mga kubo-kubo. Ngayon wala na. Sira na naman yung mga kubo-kubo nilang pinagkakakitaan. Oo, lakas na ano. Lakas ng agos ng tubig.